Welcome to my YouTube channel at Eden-Tiad/Supermama. Hello! Welcome na naman po dito sa aking YouTube channel sa Eden Supermama. At bago po ang lahat, gusto ko pong batiin ang lahat ng magandang gabi at advance Merry Christmas po! 2020, magsi-celebrate na tayo in few days time. So ayan po, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking gagawing unboxing ngayon, something special dahil po magpapasko na. So ibig sabihin, pagkain, celebration, family ang mangyayari. So ayan po, mag-unboxing po tayo ng something special. Ipapakita ko po sa nakikita po ninyo doon, banda. Ayan, nakikita po nyo yan, ang mga boxes na yan. So ipapakita ko po, mag-unboxing po tayo ng wine dahil Pasko, syempre may inuman, pero anyways, hindi po yan iinumin ng isang araw lang, kundi yan po ay binibili ng aking asawa, good for 1 year na po yan na consumption. So hindi naman po hard drinker ang asawa ko, social drinker lang siya, little sip of wine every meal lang po ang ginagawa niya. So anyways, wag na po natin patagalin at maraming salamat ka po pala sa panunood sa aking lahat na viewers at saka lahat ko na subscribers, of course, members. Maraming salamat po. Kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, please don't hesitate to subscribe at marami po kayong makikita mga content ko dito na interesting dito sa aking YouTube channel. So tara na, umpisa na natin pag-unboxing ng mga wines. So guys, before that po, ito yung kanyang catalog kung saan in-order yung, tawag nito, yung mga wines. So ayan, shout out ka po pala sa aking member na si Diday, ayan po, French wine po. So anyways, ang friends po ay nagpo-produce sila ng the hundreds of different kinds of wines. So hindi ko na po i-mention, I will not mention it anymore because I am not a specialist of wines, so I don't know it by heart, how to say this, the kinds of wines. So anyways, there are different kinds of regions na merong specialty po sila ng kanilang wine. So kagaya ng Beaujolais, Bordeaux, Loire, Bourgogne. Ayan. At marami pa pong iba. So, pero merong few wines lang naman ang binili ng aking asawa from different region na kung saan specialty nila mag-produce ng wine. So anyway guys, ganito siya po kakapal ang kanyang catalog. So, marami po siya. So, may different kinds of wine, syempre different kind of prices. At yung in-order ng aking asawa is yung rosé, yung pink wine. Nag-order siya. Yan ay sa Provence, Luberon. Meron siya, ang price nila po mura lang naman siya. Hindi siya bumibili ng napakamahal. So ayan po, nasa €5.99 lang po yan. Ang bili niya. Meron din siyang Maison Cherrière, 2019 po ang edad. Ayan, ito po siya. Nasa €10.44 lang po siya. Tapos, ito meron siyang Morgon, Côte de Pays, Grand Messe. Mimiza, 2015 yung edad niya. So, kanyang price is €11.09. Pero nasa, nag-sale siya ng €9.98. Ayan. Tapos, ayan, meron po siyang red wine, of course. Yan sa Vin Rouge de Rhône. Sa Rhône naman po yan. Côte de Rhône, ang tinatawag nila. So, Domaine Gigal, 2016, 2016. Nasa €7.74 lang po yan. Tapos, syempre may mga wines din po na umaabot sa hundreds of euros per bottle. Pero, hindi po yan ang binili ng asawa ko. So, yeah, anyways, yan lang po ay kanyang daily consumption lang po yan. Tapos, meron siya sa Bordeaux, Bordeaux Superior. So, ayan, meron din siya. Tsaka, Côte de Balais. Ayan. Chateau Chantimer, 2018 and 2015. So, ayan guys, meron pa rin siyang Medoc. Ayan. Mura na siya nag-promotion siya ng 20%. So, ayan. Papakita ko na sa inyo po. Ito, every bottle, ayan po. Ayun siya. Ito, Morgon. Ayan. Ayan. Ang kanyang red wine. Ang edad niya is 2015. Ayan, siya ni-produce siya. 2015, di makikita. Ang kanyang edad. Anyways, ayan po siya. So, sa isang box, ayan po, sa isang box, meron siyang 6 bottles. Ayan guys. Sa isang kanton, meron po siyang 6 bottles. 75 centiliters po yung kanyang laman ng isang bote. Ayan, 2015, ayan, ang kanyang, ayan, Grand Meze. Ayan. Mimosa. Ayan. Morgon. Ayan. So, ito na natin itong cartoon. So, ayan, nakuha na pala ng asawa ko yung isa. So, ayan guys. Ito po yung kanyang, ayan. Kung ilang percent po ang kanyang alcohol content, titingnan po natin, it's 14% of alcohol. Ayan. Product of France. Ayan po. Forbidden po uminom ang mga pregnant women ng alcohol, ng wine if they are pregnant. It's not advisable for them to drink wine. So, ayan. So, drink moderately lang po tayo pag umiinom tayo. Anyways, hindi po ako umiinom. Asawa ko lang po. So, ayan po. So, nag-order siya ng 2 boxes of Mimosa wine. Ayan. Ito ay kanilang, tawag nito, founded 1865 at puto ang kanilang company. Ayan. Made in France, Beaujolais. So, ito na naman po. Mag-unbox po tayo ng Chateau Lestrange Medoc 2015. So, titingnan natin po kung ano ang laman nitong anong sabi nila na Medoc na to. So, guys, ay,
Yan guys, eto na ang ating pangalawang box na in-unbox. Chateau Lestra. Laging Chateau ang Chateau po, ibig sabihin kaso. So ayan po, Medoc. Ayan. Buteo Chateau. Ayan. Tapos titingnan natin kung ilang percent yung kanilang alcohol content. Nasa 12.5% alcohol. Ayan. 75 centiliters ang laman. Ito ay ni-produce nila yung 2015. So ibig sabihin 5 years old na siya. So ayan. So 6 bottles of wine din po yan sa loob ng isang karton. So ayan. So, ang in-order niyo po is, ilang karton ba? Guys. So, ayan na siya. So, ayan na siya, guys. So, let's proceed na naman po sa isang, eto pa siya. Bubuksan natin siya. Kung anong nilalaman. So, ayan po. Ang third box na naman po na bubuksan natin is made by, from Bordeaux. Yan, Bordeaux wine. Ayan. So, bubuksan na po natin. Ito na po ang 2 different kinds of wine. Ayan po. Ayan. Pareho silang ni-produce noong 2015. Ito po, titingnan natin ang isa. So, ayan na guys. Buksan na natin. So, ayan. Ito po ang kanyang bote. Ayan. Bordeaux Superior. 2015 din po siya. So, 6 bottles din po siya. At ang kanyang alcohol content is 13% alcohol. 25 centiliters pa rin po. Ayan. Ang kanyang pangalan is Mauk Hailu. Ayan. Bordeaux Superior. Ayan. So, next na naman po natin. Yung 5 boxes na yan. Titingnan natin kung anong nilalaman. So, guys, ito na ang 4th nating box na i-unbox. Ayan na po ang ating na-unbox na mga wines. Ayan. Sana na-notice nyo po, yung kanyang bote is dark po yung kulay. Dahil siguro, in my opinion, para po ma-preserve po yung quality ng wine. Kasi yung wine po ay nipipreserve nila yan sa cool place, hindi sa warm place kasi umiiba po yung lasa ng wine pag nilalagay siya sa mainit na lugar. So, ang asawa ko, nilalagay po niya ito sa basement. Doon pa niya ini-stock yung kanyang wine sa basement kasi yung temperature doon is cool lang siya. Even summertime. Pag wintertime, mas malamig syempre. Pero pag summertime, para siyang may air conditioner sa may basement po. So, ayan. Bubuksan na po natin ang pang-apat na box is Chateau Chantemille. Ayan. From Bordeaux din po siya. Produced noong 2018. Ayan. Of course, French. Lahat po to is French wines po siya. So, ayan po. Bubuksan na po natin. So, ayan na po siya. Oh. And guys, ito na po ang mukha na kanyang bote. Ito po yung seal niya. Ayan. So, ayan po. 2018, produced siya. Côte de Bordeaux. Yung, so, Bordeaux naman po siya. Ang kanya, siya ginawa. Sa Bordeaux naman po siya. Ayan, may mga seal po yan. Titingnan natin po kung ilang percent yung kanyang alcohol content. Ayan. It's 13%. Ayan, 13% alcohol content. Of course, the same, 75 centiliters ang po naman. So, anin po yan. Ayan. Ang ganda ng kanyang bote, oh. So, yun guys. Ayan ang ating pang-apat na unboxing of wine. There you go. So, 6 bottles of Chateau Chantemille. Ayan. Côte de Bordeaux. Ayan. No. Côte de Bordeaux. Ayan po. And now, mapupusin na po tayo ng ating pang-5 karton. So, ito na naman po ang ating 5th box. Para lang po yung kanyang mark, pero dalawang carton po yung in-order. Ito po. Ang pangalan is Domaine Deserto Ferron. Yun. Tapos is nasa Corgula. Ayan. Yan po. Yung kanilang region na binilhan is Corgula. Ayan. Bubuksan po natin kung ano ang kanyang mukha. So, ayan guys. Ang kanyang bote. Ayan. Ito naman po ang kanyang bote. Anim din po yan. Guys, ito na siya. Tingnan na po. So, parang meron na tayong wine shop nito. Anim din po siya. At saka, ito 2018 lang po siya. Ni-produce. At of course, kung ilang percent is 14% of alcohol content. Ayan. 750 ml pa rin. So, dalawang boxes po siya. So, it makes 12 bottles. Ayan. Ayan. Here you go, guys. Ang ating Côte de Nuit Village. Ayan. So, here you go. Ayan. And the last box na i-unbox natin ay itong Chateau d'Ampuy. Ayan. So, bubuksan po natin kung ano ang kanyang mukha na kanyang bote. So, ito naman po ang kanyang bote. 2016. Ayan. Ito po ang kanyang mukha. Côte de Rhône. So, yan naman po ang Valley de Rhône. Diyan naman po, ito po yung mukha ng vineyard nila. Yan. Nadadaanan namin to eh. Papunta sa countryside. Nadadaanan namin to. Ayan. Di po ba maganda? Ayan. Nakalagay pa. Kung sino nag-order. Yan po. Ang nag-order. Ayan. Ayan. Destinataire. Ayan po. And, ito po ang kanyang mukha ng kanyang bote. So, bali, 2 cartons po yan. Yan. So, here you go. So, guys, yan po ang ating ni-unbox na mga wines.
So guys, yan na po lahat ng ating in-unbox na mga wines. At meron po ditong extra, yung mga old wines na po to, nakikita nyo po, medyo malikabok siya. Kasi sabi nila, hindi po kailangan, pag meron pong wine tayo, huwag po nating hugasan yung bottle niya. Kasi nag-change po yung lasa ng wine sa loob. So, kailangan punasan lang. So, ayan, medyo ma-dusty siya kasi nagstay siya longer doon sa basement nga. So, siya is 2005. Ito, 2014. Ayan po. Yung kanyang wine. Ito naman ay champagne. At ito naman ay Côte Route. Ayan, si 2012. So, ayan po, ang wine ng aking asawang in-order. Ayan. This is good for 1 whole year na consumption. So, ayan po, sana po nakabigay sa inyo ng idea. Etong aking unboxing regarding po sa French wines po. So, ayan po. So, ito po ay dahil sa Christmas time na at end of the year na. So, yan po yung mga mga nakaugalian na ng mga French, no, go-order sila ng kanilang mga wine every end of the year. So, ayan po. Sana po na-enjoy ninyo itong aking unboxing, wine unboxing, at saka, yan po, wag pong kalimutan kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel. Please don't forget to subscribe and share nyo na rin po sa inyong mga friends ang aking YouTube channel. So, maraming salamat po at hanggang sa muli. Bye-bye!